Duterte versus Marcos, Madriaga patalsikin si Presidente Marcos issue. So ngayon dad, nagkakaroon ng malaking skandal kasi itong witness na kinuha ng Kongreso laban kay Vice President Sara na isang whistleblower, sinasabi niya na sa kanyang handwritten notes na nakuha nila na meron daw isang plot na kanyang nasagap na ang talagang balak ni former President Duterte is hanggang 2025 lang daw nila gaahayaan maging presidente sana si President Bongbong Marcos, and after that dapat daw siya mag-organize ng mga underground groups, fraternities, criminal organizations, and so on and so forth gamit ang kanilang mga resources para patalsikin ang presidenteng Bongbong Marcos at maging presidente si Vice President Sara Duterte at magkakaroon pa siya ng re-election opportunity sa 2020. Yun daw sana ang grand plan nung panahon na isa daw siya sa mga gagamitin para mag-organize para tulakin ang presidente paalis ng bansa at mag-self-isolate ulit siya sa Amerika, or kung hindi daw siya papayag, meron pang extreme plan na i-assassinate o ipapapatay daw nila itong si Presidente Marcos. Ngayon, very nakakashock ang mga plano na to at marami mga nagda-doubt na kwentong kutsero ba to? Ginto ba talaga? Parang pelikula ang ginagawang usapin na script ba to ni Madriaga na sinubo sa kanya? O may ba to? May parang reality ba? Anong tingin mo na nangyayari dito? Well, katulad ng atin lagi sinasabi, sa bawat kwento, laging kinakailangan uriratin natin na maayos, suriin natin, magsaliksik tayo na maayos, kung totoo ba o tama yung sinasabi ng isang tao, di ba? Kasi nga minsan maraming kwentong kuntsero at pangalawa may sinasabi tayong mga intriga na ginagawa ng ibang tao para pag-awayin yung ibang tao, no? O pangatlo, siguro ano ba yung motibo niya for doing this, no? Siya ba ay nabayaran? Siya ba ay tinakot? O may binigay na kapalit sa kanya? O siya ba ay inalok ng kung ano man, no? So yun ang mga issues kasi dito, no? Pero siguro kung iisipin natin, kung sabihin natin ito ba'y possible, no? Kasi kahit naman hindi lang naman sa Pilipinas, kahit naman sa ibang bansa nakikita natin, pag pangulo ka, minsan meron kang mga hindi kasundo sa loob ng grupo mo, sa likod mo pinagpaplanuhan ka. Hindi lang naman din sa Pilipinas nangyayari yan, kahit naman sa ibang bansa, sa ibang bayan, no, sa ibang mundo, meron laging ganyan yung impeachment plan or ouster plan or coup d'etat na sinasabi nila. Laging meron yan, no, kahit na sa mga dictatorial country, meron palagi yan, no. Hindi naman exempt yan, hindi lang naman sa Pilipinas nangyayari yan, no. So ang tanong na lang, totoo ba tong kwentong to o hindi? 'Di ba? Yun ang issue diyan. O gawa-gawa lang ito kasi nga may motibo siya na hindi natin alam, no. So sa akin kasi ang point ko diyan is kung sakali mang may katotohanan yan, mapapatunayan niya ba yan o kwento niya lang yan, no? Meron ba iba magpapatunay na totoo merong ganyang plano? At meron bang magsasabi na kasama sila sa planong yan at talagang meron silang pruweba? Kasi napakahirap i-prove niyan, no? At pangalawa, katulad sinasabi natin paulit-ulit, ang pagkapangulo kasi may basbas ng Panginoon yan, no? So, good or bad, there is always a reason bakit siya naging pangulo, no? So kahit na ano pang gawin mo, kung hindi pa niya talaga panahon, talagang kahit na anong gawin, hindi talaga mangyayari. So yun ang issue diyan, no? Pangatlo, yung sinasabi nga natin, no? Siyempre, kung ikaw yung nasa kanila, kunyari ikaw yung, kung totoo man, halimbawang totoo, no? Bakit nila pinaplano na magkaganon, 'di ba? Kung sakasakali, kasi kung totoong ma-atras si Bongbong, mapapatalsik sa pwesto, kung magiging presidente si Vice President Sara, mas madali siyang manalo sa 2028. So, mahaba din yung kanyang pagkapangulo, no? So, 3 years plus 6 years, magiging 9 years nga naman, kung sakasakali. Kung sakasakaling totoo yung mga ganong plano. Pero katulad sinasabi natin, kadalasan sa politika maraming intriga, maraming kwentong kutsero, maraming siraan, at iba-iba ang mga motibo ng mga tao na naghahangad na magkaroon ng karagdagang kayamanan o kapangyarihan o may kapalit na hinihingi, no? So, kaya hindi natin pwedeng sabihin na may katotohanan at hindi rin natin pwedeng sabihin na walang katotohanan. Siguro, Dad, for me, hindi ako naniniwala na totoo yung mga kwento na to na parang kagamitin ni Duterte mga criminal organization to go against Bongbong Marcos. Kasi marami ng mga pro-Duterte supporters, they know na dapat si Duterte anti-crime or anti-criminal organization. Maraming napahamak na mga kriminal nung term ni Duterte, kaya nga siya pinapapunta dito sa ICC at The Hague kasi may mga accusations sa kanya tungkol sa kanyang anti-criminal or anti-drug campaign. Pero, Dad, when you think about it, sa tingin mo ba that it is actually possibly true? Kasi why else would President Bongbong Marcos and his team work so hard to try and get President Duterte out of the country and into the hands of the ICC in The Hague? Is it not strategy nila para matanggal na yung parang mastermind sa probable plot against Marcos? Or do you think na talagang this was part of the regular procedure? Do you think na nirush to
ni President Marcos kasi natatakot siya na kung andito si President Duterte, parati siyang matatakot na may mastermind na gustong patalsikin siya, na he'll always be watching his back kung andito pa si President Duterte. So the best strategy for President Marcos is to isolate the mastermind somewhere else so that he can continue to rule here in the Philippines. What do you think, Dan? Well, sa tingin ko kasi medyo stretch yung storya, no? Kumbaga nabatak ng gusto yung istorya, no? Siguro isa-isahin lang natin, no? Una talaga naman may kaso na laban kay Pangulong Duterte. Even during that time na siya yung pangulo, talagang nandun na yung kaso sa Dahig, no? So, pangalawa kasi ang nangyayari during the time na hindi pa siya naaresto, marami rin kasi siya sinasabing maanghang na mga salita laban sa ating Pangulo. So syempre, tao rin yan eh. Kahit na papano, kahit sabihin natin mabait yung tao, pero pag lagi mong iniinsulto o may sinasabi kang hindi maganda, syempre tumatama rin yan sa kanyang damdamin, sa kanyang kaisipan. No? So pangatlo, nagkaroon ka ng problema. So instead na protektahan ka niya, instead na tulungan ka niya, ayaw ka na niyang tulungan, ayaw ka na niyang protektahan kasi nga masama na yung kanyang pakiramdam o kalooban laban sa iyo. So yun ang nakikita kong katotohanan dito. No? So yung sinasabi nating pinakialaman ba ni Presidente? Siguro masasabi ko na siguro pinabayaan na lang niya. No? Kumbaga pinabayaan yung natural course of action instead na pwede niyang depensahan, pwede niyang protektahan na hindi niya hayaang maserve yung warrant kasi siyempre bilang Pangulo, meron pa rin siyang kapangyarihan para awatin yon. Hindi na lang niya inawat kasi nga siguro talagang nasaktan din yung damdamin niya sa mga sinasabi laban sa kanya. At siguro pangalawa, kung may katotohanan man yun, kasi hindi naman natin alam dahil siyempre sa National Intelligence Agency na tinatawag natin, no, meron silang mga nakakalap na mga impormasyon na hindi natin alam. Kasi nga, meron tayong tinatawag na National Security Agency, di ba? Advisor na meron silang opisina. Isa diyan yung National Intelligence Coordinating Agency na tinatawag nila, no? Na sila yung nakakaalam kung ano yung mga usap-usapan kasi nga meron silang mga pamamaraan para marinig yung mga usapan sa cellphone, nababasa nila yung mga text sa cellphone, meron silang ganong kumbaga kapangyarihan o technology na malaman kung ano yung mga nagpapalitan sa lipunan na laban sa Pangulo. So pag nalaman nilang ganon, so kaya maaring sinusumbong nila sa Pangulo at ang Pangulo naman siguro gagawa rin ng hakbang para pangalagaan niya yung sarili niya. So these are all possibilities. But again, as I've said, paulit-ulit ko sasabihin yan, at the end of the day, ang importante kasi sa atin, tingnan natin na maayos at masusi yung mga issues. So, kasi mahirap magbintang. Mahirap din mag-akusa ng mga tao. At siguro isang lesson dito that we should be able to keep in our mind is una, sinasabi nga palagi sa Biblia, di ba? Hanggat maaari, huwag niyong kakalabanin ng inyong hari. Kasi nga pag kinalaban ninyo, talagang malalagay kayo sa alanganin. Una yon. Pangalawa, napakahalaga ng humility. Yung humility, kababaan ng kalooban. Ibig sabihin, kung siya na yung napili ng Panginoon na namuno o siya na yung naihalal, dapat nating igalang na lamang, di ba? Kahit na minsan hindi tayo sang-ayon sa kanya mga pananaw, pamamalakad, pero siya yung nakaupo at siya yung nabigyan ng basbas, igalang natin. Pwede naman nating ihayag yung ating mga sentimento kung tayo may kontra sa kanya o meron siyang ginagawa na hindi maayos, pero gawin natin sa tamang pamamaraan na may paggalang pa rin, di ba? Kasi nga, sinasabi nga nila, respect begets respect eh. Kung marunong kang gumalang ng kapwa mo, kahit na paano gagalangin ka rin ng kapwa mo. May mga bastos talaga, pero kahit na paano, mas marami pa rin ang gagalang sa iyo. Kung alam mong igalang din yung kanilang mga karapatan, yung kanilang mga pananaw, at yung kanilang mga damdamin, at kanilang mga inahayag. Kaya yun ang mga lessons dito na dapat nating maalala, malaman, at nasabi natin nga minsan, yung proud, yung pride, sabi nga nila, di ba? The proud shall be humbled, yun ang sinasabi natin, di ba? A haughty spirit before a fall, yun ang sinasabi nga nila. So, kinakailangan talaga napakahalaga pa rin na lessons in life ito. Humility, kababaan ng kalooban, kailangan natin yan. Para sa ganun, magkaroon tayo ng mas mapayapang kinabukasan. Kaysa nakikita ko ditong issue is yung paninira. No? Marami naninira sa presidente, marami rin naninira sa vice president, at marami din naninira sa kung sino-sino mga politiko. Kaya it's a web of paninira na nag-ipon-ipon. At ngayon, na napaka-importante dito is dapat malakas ang taong bayan at yung mga namumuno na hindi makikinig sa paninira. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon. Kasi pag edukado ang tao, edukado ang namumuno, lahat tayo maintindihan natin kung ano yung mga paninira lamang at ano yung katotohanan, ano yung may basis at ano yung walang basis, at kung ano yung tamang reaksyon sa paninira, paano babawi sa mga nanira sa iyo. Kasi pag may edukasyon, mas malalaman mo kung ano yung mga tamang hakbang. Kaya napaka-importante ng edukasyon para sa lahat ng ating mga kababayan at para sa lahat ng ating namumuno. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin na gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino, kailangan itaas ang antas ng edukasyon sa buong Pilipinas. Kaya yun ang layunin ng Ilocano Defenders Party List. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.
ang kinabukasan ng inyong mga minamahal sa buhay, kasama na diyan ng inyong mga anak at ng inyong mga magiging apo at ang mga susunod na kabataan, ay nasasakamay ninyo, aking mga minamahal na kababayan. Kung tayo ay magpapalinlang, tayo ay madadala ng ating damdamin, hindi natin susuriin ng maayos kung sino yung dapat nating ihalal, talagang mapapariwara ang kinabukasan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.